At may washer sa silong. Ayan. Okay. Nah, kuha jud. Lai. Tingin ko lang eh. Di ba ako? Okay. One, boxer. Mambot lang, yan ang boxer. Ito. Jukan siya no, idoha ka bukihan kan. Nga ninyo. F35. F2 tong sa kan silong. Ay, pumusulod yung isa da sa kan. Kay ako ba nga ang isa? No. Neutral. Ayun nga pa. Nai-reader dito, nindot kay Ken, blue. Bye. Bata na lang ito ba? Sus, katong magkuha na katong Rupi ay Euro. Euro? Sa akin na lang kata to. Mulang. Pambago na ko to kay mo kuan, mulagtok. May pagtagan dito, isa rin na itong. Ay, yay. Taon na yun. Kaya ano, naiwas-iwasan no? May washer siya mga paps. Yan. Nang ganyan siya pagkakalagay. Diyan. Swap. No need na siya initin. Walang gamay. Vlog. Kaya yung mechanic. Sipos tapos. Ay, G's daw lagi isa ka daw. G's Lucy. Walop kayo. Karoon pa rin ito po. Dili. Palitin, nag-cook. Para kuan, di mo tokan ba? May tubig yan.
Medyo matigas si pasok. Matugas. Yes. Ang discarding malupit dito. Ito ay step by step engine overhaul ng City 150 or Boxer. Sirahan na wala. Lagi? Bakit? Hindi ko sa agit. Kanyang bearing, diretso po masulod labit na umupot kayo. Asa plastar na siya. Wala mo siya na-plastar. Kahit sa sudlon. Ang sintol siya. Hambloy kayo. Ah, Lagi. yun. Nag-plastar lagi. Ano na lang sa cluster yun? Yatra na, yatra. Kung kaya mo sangit, kindang-kindang lagi. Yun pala. Need lang pala tanggalin ulit. Palusot ay ganun. Style sa mga kwan, kay palusot. Mga apartment. Ay, sulod na. Spring. Spring. Mali spring din. Gawin. May spring pala sa loob. Oh, yun. May nakakalamin. Pero yan ang spring. Ano na na huwag na ng silo. Lagyan ng spring dapat ya. Ayan. Wala ito pwede mag-tubig yun. Ay, pwede. Huwag nagapay purpose na dagot. Kanang ibutang na nagapay gamit gapon niya. Yes, cut. Magbira ng isa. Pilit yung magnita eh. Ano? May dumay. Lumar na dia. Staran.
Hop. Ah. Alin. Ah. Taruh ni. Taruh ni. Okey. Ira, segunda. Dia weh. Naka-neutral na siya. Ira. I-check na lang yung kung gumagana ba yung Tresira. Kuarta na yun. Kuarta. ng mayos. Okey. Yan. Tresira. Segunda. Segunda. Termer. Neutral. Kira. Ano ba yan? Sudan neutral. Yan, yan. Nod. Wasir. Ya, itu lo naik bawa ke atas ya. Coba tuh lihat tuh. Micin. Coba lo kan jangan naik bawa ke atas ya. Gait. Hop, yan. Yan na. Doon. Next. Tapsip. Yan. Yan, nalungo gamay. Trabaho nila. Damay. Action kalungo. Kunya. Dalawa yung washer. Dapat nila yun. Ay, tagduhang washer, no? Isa na lang din nila baga, no? Ha? Baga ay lang gibuhat ba? Kasi pa-plaster nila ba, kulang ba? Dungag na po. Yo, welcome to.
guys ay flip plate to guys. Ay. Yung paikpit niya pakaliwa. Sa reader, diri ang kuan. Ang pagpaluag right. Pag-out left. So kani siya dai. Ang paluag ug ito no. Ah, Baliktad Yan, yung guys. bolt niya. yun na guys. Tapos Bearing, bearing. lagyan ng oil para di masira. Yan. Yan. Tapos Yan. kita sa kicks. Wala. Washer ng kickstarter. Ano guys, oh. Ano guys. Yan. Tapos ikot di guys. Yan lang. Kailangan ikutin. Paikutin. Kailangan paikutin Yan lang oh. para mag-lock. Yan. Yan. Yan na guys. Yun, nakalock dun. Medical value kay ni motoran ako bagay. Dire ko po kabalo niya. Motor. Okay na. Baik-baik kung sa unabin manabo. Oh. Pasiat. Pus sa bawas siya na manipis. Yan. Yun. Ito. Yung pump niya. Huwag niyong kalimutan. Yan. Lagyan mo lang ng oil. Yan. Okay. Ah. Daming kisa. Ito. Unahin natin yung bork. Gado ko speed. Isin ka na nila na. Kuan eh? All over? All over the world. Ha? Basta sa YouTube, all over. Yeah. Kasagaran pa mag-view ni India kung asa gikan eh. Ah. Oh. Inject ko. Tapos lang yun dyan. Tapos yan mo ng bordas. Bilisan ni Alvin ko ng racket. Latubin mo rin tayo. Sure na Alvin? Kayo? Ah, siguro. Nay. Nagpuan pag adios. Yan. Tapos yan. Top. Okay. Uunahin yun yung hindi. Saka ito sa itaas. Di ay.
Maunit tao din dahil din. Ibu. Ibu natin. Magkabot rin. Ito no? Dapat na sa tukod no? Sige rin na yung original no? Hindi mo pwede Pilipino nila. Dahil Latino. Masulod na? Mataon. Wala man daw niya? Ha? Mataon sa pulilitan na nasulod. Saod, sabi. Ulo. Kamay na lang kayo eh. Ayun na. Mauli ko ba ni? Hindi mauli. Hindi na ka magkuhan. Kaya na siya. Timing. Yung katapi. Gani. Hindi ka na ng guide ni mga bapag gusto mo. Ah. Muna yung timing. Yan. Ito guys, may guhit guys. Ito guys. Yan. Kaning guhit niya para pantay lang pikas sa pikas no? Stage siya. Okay. Timing na. Timing. Very easy. Yan, ganyan. Lagay mo na yung lifter bago higpitan yung bolt sa camshaft Mo mo nang mutagas, David. para hindi bumukso yung timing chain. Ay, papilit. Kaya buwan.
Stick bearing sa... Yeah. Muna na side niya bin, atong napalit niya, wag masibo. Muna ginayahan side. Skip. Okay na. Ayan na guys, mag-convert ng City 150. Ano ba? 2080.